Today is Sunday at eto nga yung aming kwento for today's video. Medyo tanghali na nga nang makapunta kami dito sa kabilang area at nung time na to mukhang uulan pa talaga. At ngayong araw ay schedule pa naman namin ang pag-spray dito sa mga damo na kumakapit na nga sa aming mga napier. Also dun din sa mga bagong tinanim namin kasi kung minsan talaga ay mas nauuna pa nga yung mga damo compared dun sa mga tinatanim namin. Kung kaya kailangan talaga na ma-sprayhan na sila ngayong araw. Kaya kahit sa tingin namin ay mukhang uulan ay go pa rin kami kasi nga kailangan na kailangan talaga. Hindi lang halata, no? Pero talagang gamit na gamit namin yung aming sprayer na to. At ayan nga, pagka-on ko, meron pa talagang tagas. Kaya ayan, at inayos ko na lang para nga hindi nga tumagas lahat ng nasa loob ng container. Nga pala, back part ito ng mga tinaniman namin ng napier ng mga nakaraan. At sa ngayon, ay meron na ring tanim dito. So far sa napapansin ko, ay meron na nga mga sprout o mga sumisibol talaga sa kanila. Siguro nasa 1 to 2 linggo na rin simula nung nagtanim kami dito at ito na nga yung mga itsura nila. At kung napapansin nyo, meron din talagang mga damo na sumasabay kaya kailangan talaga na masprehan na yung palibot nito. So far naman sa napapansin namin, marami naman din yung nabuhay compared dun sa mga namatay nga ng mga similya. At sa ngayon nga, ayan pa yung itsura pero sana sa susunod ay maging katulad ito ng mga una nga nating naitanim. Bali, umalis nga din muna ako nung time na to at iniwan ko muna si partner dyan na mag-spray kasi nga ililipat ko itong si Jack namin. Bali, ganitong uri nga din ng napier yung tinanim namin dun sa back part ng area na to para nga din talagang magkatulad sila. O diba, kita nyo naman yung struggle natin dyan, makalusot lang tayo sa part na yun. Medyo malalago na rin kasi talaga sila dahil nga sunod-sunod na yung ulan dito sa amin. Kahit ayan nga si partner, hindi mo na talaga makita kapag nasa malayo ka. Kaya kung minsan mapapasigaw ko na lang talaga, hoy, asan ka na ba? Pala update sa pinaglagyan natin dito kay Jack, ganyan siya kasiba kung kumain guys. Grabe, kung nung nakaraan nating vlog ay medyo malago pa to dito. As in, totally ang lalabong pa ng mga damo ngayon, ayan na. Pero kahit ganun pa man, masaya kami kasi nga nabubusog talaga yung mga alaga namin. Lalo na itong si Jack. Siyempre, sinicure ko yung kanyang tali pagkatapos ko siyang ilipat dyan banda sa may mga Mombasa. Bale, makakapili nga siya ng kakainin niya. It's either itong Mombasa or yung napier kanina. And estimate ko lang yung tali niya na hindi na siya pupulupot sa kahit ano pang possible na pagpuluputan niya. Para sure naman tayo na meron talaga siyang nakain throughout the day dito sa area na to. Siyempre, pagkatapos niyan, lumipat din ako dun sa kabila, dun sa aming mga baka at iniwan ko na lang din talaga totally si partner dito kasi medyo marami pa siya gagawin. Plano nga kasi namin dito sa area na to na sprenihan ni partner ngayon. Ali preparation to ng pagtatanim namin ng mga Mombasa para dalawang uri nga naman din ng damo yung pwede naming makuha dito na ipakain sa mga alaga namin. Maganda nga rin kasi itong area na to kasi medyo nakaslope siya at the same time meron siyang riverside na pwede nga naming pagkunan ng tubig kung sakali man na darating na naman yung tag-init. Dati nga rin kasi ay hindi namin to pwedeng pagtamnan dahil nga sa ang dami ng mga punong kahoy dito. And specifically lawaan yun so medyo malalaki sila and medyo shady yung part na to. Iba pa rin kasi yung area na pagtatamnan mo na meron yung sunlight every now and then. So bali ayun lang mga next week siguro kung sakali makakapagtanim na kami dito. So anyway yun lang muna yung ating munting kwento for today and salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, bye!